ng baklaran, no? Tada! Pero mga after a week lang guys, mababalikan niya kapag nakapaglagay na yung mga tendero sa ano sa City Hall. Ganyan naman sila eh. Ah? Luwag eh, no? Hi! Apo. Sakay na tayo. Punta kami saglit sa bahay guys. May kukunin na kami ni Sel. Ang galing oh. Mag-ano na kasi mag-fiesta na. January ang Santo Niño. Mga payong ang ano nila ngayon. Pero parang sayang yung payo. Tinan mo yung nasira na nga eh. Yun lang. Lagi maputik pa rin dito. Lalo na kapag umuulan. Wala pang ulan yan guys ah. May putik na. What more kapag umuulan. Pero naalala ko nun talagang nilalakad ko lang to. Nagsisimula pa lang ako. Kasi nagsimula ako sa damit eh. Ayun, putik-putik yung pa ako noon. Lagi. Yan. Ayun, dito na kami ulit sa bahay guys. Nakakain na ako. Kasabay ko si Kayi. Bumili ako dun sa Don Carlos ng ulam. Ayun, tapos yung tirang munggo kahapon. Ininip ko na lang. Yun, tapos na ako. Naaliwala ako sa kanya pag nagkakamay. Galing niya magkamay. Mas madami siya nakakain pag nagkakamay. Dang ulam. Daan-daan ah. Ayusin mo yung ano. Opo guys. Opo guys. Galing niya magkamay. Bilog-bilog niya muna. Pinapalaman niya yung isda. Pangalawa niya na yan. Lapit mo sa'yo. Ayan. Meron siya sa isda. Anything na isda. Prito. Sinaing. Paksiw. Basta isda. So magkakasundo kami. Hindi ako mahilig sa... Ano? Hindi ako mahilig sa subo. No. Di ba sinusubukan ka rin ni mama mo minsan? Pag nasa, lang kami, kapsilugan, bawal sa kapsilugan magkamay. Ah, okay. Tapsilugan na bawal. Kamay. Sa kayo nagtatapsilong? Doon lang. Kaya ako. Yan. Yan. Naghati kami sa isang ano eh. Isang isda. Malaking isda. Tapos nagtimpla ko ng ano. Kasi bawal yan ng ano eh. Bawal ka ng malamig, diba? Madali siyang ubuhin eh. Yung binibili namin sa bazaar, yung lemonade na may Yakult. Sarap. Yan. 80 pesos pag sa ano. Sa bazaar. Eh, ano lang naman eh. 1/3 na lemon ang kailangan mo per serving. Sarap. Nakakainis na sayang yung isang oras ko doon sa BIR. Sabi saktong alas 2, magsisimula na yung ano, briefing. Diyos ko, alas stress na. Hindi, wala man lang bakas na may magbibigay ng briefing na yan. Nakakabwisit. Ayun, uwi na lang ako. Kainis. Ang dami nang nandun kasi every Friday daw yung briefing para sa mga bagong kuha nga ng ano, ng certificate. Kaso kung ganyan naman, di ba, mas sayang yung oras. Nakakaloka. O yun, i-google ko na lang yan eh. Or kung sino sa inyo guys yung may alam, turuan na lang ako. Pero si Daya naman marunong kasi yun naging trabaho niya eh. So, wala na sila dun. Gusto mo, Daddy? No, Toron. Sa Toron, be, magkano? Sa Toron, tapos 2 banana, 3 ng banana cue. Merienda tayo. Hinog na to? Ha? Hindi, hinog na, no? Paano hindi? Mainit pa. Hinog yun. Kahit tinanong mo malamig. Ayun. Hindi ako makain. Hindi ako makamumon sa poster, guys, na ano, titos and titas from ano. Nakakaloka yung ano, yung nahulog na bata sa kanal. Tinulak ko. Yung ano, yung caption, sino sa inyo ang nalaglag sa kanal noon? Tapos nakita ko yung bata. Kala ko make up. Galit na galit siya. Mukhang tiyanak. Eyeliner ko eh. Take note, grasa yan. Simot din, tatapon ng crudo, change oil. Tapos mag-uwi niya ng bahay, may palo pa yan sa namin. Sa bunutan niyang papuntang banyo. Rito.
Naguggong ka talaga eh. Alam mo, nakakabaliw yung gano'n, yung page na yun, guys. Grabe, na-reach niya na yun. Naka 1 million members na siya, guys. Tao, trending tao. Yun lang yun. Yung nakakatanggal stress kahit pa paano sa gabi na pagpatulog ka na pagpantok mo ka. So, hindi ka naman agad nagkakalantakin kasi tawa ng tawa. Ayun daw pinagulungan niya. Grabe. May mga tapon-tapon pa. Kasi siya lumusong. Naku, makabubo sa batang yan eh. Ang dami nag-share. Ay, bawal ba? Di naman sa bawal. Kasi wala, hindi siya shareable kasi doon sa page. Kasi sobrang tuwa ko kanina. In-screenshot ko tapos pinost ko sa Facebook. Ayun. May mga nag-share na rin kahit paano. Kasi pag nakikita ko, natatawa pa rin talaga ako. Anyway, dito kami ulit guys sa Chinese restaurant malapit sa amin. So yung kinainan namin nung pag-uwi namin ng galing Divisoria. Galing na Ay, pa isang chinelas niya. Take note. Look, notice sa iisang pa, may chinelas is identical. Iwan niya na eh. Alam mo yung puro burak na yan. Burak ba tawag doon? Burak, tsaka crudo. Mga used oil. Kaloka eh. Na makapit talaga sa balat. Oh, sobrang baho talaga yan. Kaya gulpi pa yan sa nanay niya pag-uwi niya. kahit 3 sabunata gawin niya, baho pa yan. Pinunod yan eh. Oo talaga. Anyway, ayun nga. Dito kami guys, may nagtatanggol sa inyo saan banda. Sa FB Harrison. Ayan o, katapat lang siya ng Oryx. Ayan, Oryx. Tapos malapit siya sa simbahan ng anong simbahan? Lady of Sorrows. Sorrows? Sorrows. Sorrow ba? Sorrow. Sorrow. Sorrows. Sa'yo, sorrows. Sorrows lang. Ano yung basa ng A-R-R-O-W? Arrow. It's arrow. Siya, sige na. Arrow, not arrow. It's insane. So again. Basta malapit sa simbahan yun na like. It's a short. It's a Sorrow. short. Remember, guys, it's a short. Sorrow, not sorrow. That's a jeepney. Jeepney, bro. Baliw na. Ayun. Sorrow. Pagod lang ako dito ng sinigang na hipon na. Wala nang ganito, no? Meron pa. Tayo nga may ganyan sa bahay, sa apartment ngayon. May ganyan tayo. Bunot. Grabe yan sa kahoy. Oo. Pag yung bako na yung tumitis, Kumakain guys. ka. Lalo na nakikita mo yung kahoy siya kumikinis. Oo. Ang sarap pagbunot. Galing kasi kami store. Hindi na ako nga akong deliver, hindi dumating. Maluwag na daw. Uwi na lang kami. Hindi ko na rin na-vlog yung mga pag-gets. Pero yung pumunta kami Batangas, naramdaman ko. Diretso na kami dito para bumili na. Dapat sana sa Andox eh. Kaso busy ako sa Titos and Titas of Manila. Nalagpasarado. Eh, nakapark na sila. Wala na kami punta dito. Bila ako ng favorite ni Quest na sinigang na hipon. Tapos yung spicy ba yun? Spicy chicken sa murang-mura. So, yun lang. Beef broccoli. Wala na namin. Good morning guys. Happy Saturday. Nawiwindang ako. Nagsasagot ako ng messages. Alam niyo yung sa FB, naloloka ako dun sa dito. Yung request messages, para siyang hidden, 'di ba? Hindi mo makikita kung hindi mo bubuksan. I mean, hindi mo i-click yung yung request messages. And my gosh. Halos 600 plus pending messages guys. Yung kailangan kong daddy wag ka maingay. Yung kailangan ko sagutin. No, siguro yung iba dito is last year pa. Naloloka ako. Kaya guys sa mga nagme-message sa akin sa sa personal FB ko, please
bear with me. Or wag kayong magtampo or magalit na, ano ba to? Hindi man lang basahin tong mga message namin. Hindi guys, kasi hindi ko talaga siya agad makikita. Kasi para siyang naka-hidden ba na muna. Eh yung mga, sa ano pa nga lang, huwag kang humilik. Eh yung mga ano nga lang, yung mga nasa inbox ko na, yung mga nakikinamang, yung mga dapat na na-view ko na agad is grabe, sabog na. Tapos dadagdagan pa nung ano, ng mga request messages, diba? Mukhang kailangan ko ng moderator, pero personal ano ko to, personal FB ko kasi, kaya I suggest guys, kung may mga business inquiries kayo, dun po sa sa RMK page po kayo mag-message kasi may ko doon, may mga tagasagot doon. So doon posibleng mas mabilis kayong ma-replyan. Okay, wag sa personal FB ko kasi lalo na kasi kung hindi tayo friend. Alam niyo yung hindi pa tayo, ano ba yun? Ang hirap pa explain, pero alam ko gets nito eh. Halimbawa, ako nag-message ako sa isang tao na hindi kami friends sa FB. Mapupunta yung messages ko sa request message na muna. Kaya hirap akong basahin or isa-isa. Hi Junior, good morning. How are you Junior? Okay ka na ba? Tinatakot mo si Daddy Hi. Hindi pa rin siya ganun ka-active. Okay ka lang? Siguro nagtampo to kasi nung inaway ni Groot. Ay, okay na siya. Okay na siya, gawaganyan na siya sa bed eh. Are you okay na Junior? Okay ka na? Nagtampo ka ba sa amin? Kasi totally guys, wala siyang imik kahapon. Tapos hindi siya kumain. Kumain ng konti nung tanghali. Tapos yung gabi, hindi daw kumain, sabi ni Sir. So sabi ko, Daddy, naku, kailangan dali na natin yung bukas sa vet. So tapos sabi ko, bantayan niya. Kasi mamaya ako magaya yan kay Jasper or kay dito, yung isang dog kay Spotty, diba? So okay naman, okay na siya, nagre-respond na siya sa sa mga tawag namin sa kanya. Anyway, back doon sa messages guys. So ayun nga, kung nagmamadali kayo or kung kailangan nyo ng hindi mali. I suggest nga nasa RMK page na lang kayo guys mag-message para mas madali kayong ma-replyan. Okay, kasi pag sa akin talaga guys, naku, maka next year ko pa masagot yan guys. Kasi sa 600 plus na pending na request messages, kaya naloka ako. Sa inbox pa nga lang, sabog na hindi ko na mabuksan, hindi ko na ma-replyan lahat. Hindi pa sa request messages. Kaya doon na lang po sa RMK messages, lalo na kung mga business inquiries ito. Okay, lagi ko nakalagay naman sa description box ng vlog na to yung link ng RMK page. Alright guys. Kasi nag-check ako ngayon, naloka talaga ako. Kaloka. Laban ka? Ano? Laban? Ito binubugbog naman si Tuy, nay! Ayun. Oh, kiss na sa guys. Nguso. Kiss. Wow. Oh, kiss na sa guys. Kiss na. Pag sinuntok niya ko. Pag sinuntok pa yan po. Jala lagot. Ano bang? Cute mo eh. Cute ni Lucas. Ayan, kamukha kayo.
Tingnan niya. Oh, kamukha kayo. Kamukha kayo na. Oh. Na. Oh. Oh. Lagot. Hello. Hello. Ano yan? Ano yan? Ay, ano, nagpit ng manok naman? Ha? Bigat! Ayun, nagre-resta kasi kami. Hi, ma'am! Ayan, ma'am, mga Dio po. Mga aming bestseller. Yes! Ay, yes, so. Ito, 170 to, ma'am. Ito pa. 160 ml yan. 160 ml. Ay, 160 ml. 60 ml, 170 pesos po. Opo. Lalagay sa cotton, ma'am. Sabi sa iyo eh. Graduate ka na. Kaya inaral ko lang naman pala eh. Pinatin ka pala. Ang wag buhat. Yan. Dami tayong stocks ngayon, guys. Hindi yan stocks actually. Orders yan. Bukas. Well, at least na pinagpawisan ka, diba? Ayun. Lalagyan na lang ng stickers yan and then out din yan tomorrow. Yay! Power! Yan. Yun. Huh. Alis na ako, baka mangingin ng pamerienda eh. Oh. Ah. Congratulations! New graduate. Yan ang pinag-aralan niya, guys. Diyan siya gumraduate sa pagiging... Para sa sales. Yun. Yay! Power! Yay! Sabi mo power! Sabi mo cash dali! Yay! Power! Yay! Yay! Yung power daw. Power! Power, baby! Dali! Power! Power! Dali! Power! Yay! Yay! Power! Power na! Power! Dali! Dali na! Bili na kayo, Dio, guys. Pan-diaper namin. Sabi mo, wala na po kami diaper. Yay! Wala na, hindi na ito magda-diaper. Ayan, yay! Bili na kayo, guys. Ayan. Wala na kami diaper ni ate. Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa ikaw dyan. Mulaglag ka. Mulaglag ka. Mulaglag ka. May shoutout daw si Lucas. Oh, shoutout. Kuya Kendrick. Kendrick Garrido. Hi, Kendrick Garrido. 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 Hello. Hi, Kendrick Garrido. Kumusta? Basta po, sabi mo. Dali Hello, na. sabi mo, baby. Hello po. Hi po. Ijit. Bakit ka lang? Kaya kita dyan. Babay na, tamoy. Babay na. Bless na muna bago ko malis. Bless na muna. Oy, galing talaga naman. Parang kambing lang ha. Sino pa? Sino pa? Si Miss Mariel Michelle Ilagan. Hi po. Hello po. Miss Mariel Michelle pinangalanan niya Ilagan. din Lucas yung baby niya. Ay, wow. Basta Lucas, guwapo. Yay. Yay. Rico. Oy, ay, ano daw? Sabi sa Ayaw nga pala pag merienda na itong mga ano, mga kargador. Yung hindi pa nagbuhat yung nanghingi, no? Ay! Ay, may ano daw siya. Wait. Excuse yan. May excuse yan eh. Kakaano lang ng ano eh. Ngipin. Sige, bili kayo. Apa. Apa. Ito. Pa. Paghatian nyo to ah. Pagdamutan nyo to. 10 piso kayo. Bawal mang hawak. Ayaw nila tanggapin yung orange eh. Ang arte, pati Yellow yan. ube, nagbigay na ako. Masarap yung ube. Ayaw pa rin. Mangga yan eh. Oh. Ay,
O, cash dali. Oh, ganyan. Ay, naku, yung cash na ko po. Humingi ka na. Piso lang sa'yo. Piso lang sa'yo.